Good evening mga boss. Kumusta mo tanan? O unsay balita niyo mga boss? Mapay humana ko buhat og assignment. Kung inyo naman tayo mga boss sa last akong vlog mga boss. Wala pa ni siya ipintal mga boss. Karon kay naan ako boss. Marag nila to pagkakaro. Pinakabantay mo same spot gyapon mga boss. Ang mga tao sa sala mga boss. Mingo na nangatog na mga boss. Nangatog na sila kay gabi na. Matog na mga boss kay kapoy na. See you mga boss. And another day mga boss. Nate agenda mga boss. Valentine's Day mga boss 14 and sa eskwelahan mga boss. Na event nga ba mga boss. Bisag uwan sa gawas mga boss. A blessing rin siya mga boss. And without further ado mga boss, let's do this mga boss. Currently mga boss nami gibuhat nga activity. Nandaro sa eskwela mga boss and currently nami activity gibuhat ng mga boss. Manako ro gibuhat sa among activity. Sadly mga boss na late kita mga boss kay gusto nang uwat. Wana mong Korean boy dre. Gika na siya Korea mga boss. Kabante mga boss nga atong mga classmate ng mga boss. Daghang nag-uniform nila mga boss. Naay mga intended t-shirt, color sa t-shirt nga gipa kuan sa school. Maski pili lang ang mag-uniform mga boss. Malay kano, meaning mag-study sa gid kuno sila. Pero agad borit man agad. Di ba koy? Borit man ako koy. Borit man. Daddy lang. Sektor kay balay. Malate gihapon. Mana siya clown ri sa mo classroom guys. Awa ko maro score sa performance ako. Valentines! Happy Valentines, Ching! Happy birthday! Thank you! Ba't na ako sa inyo? Surprise! Yung kami di oy! Happy Valentine's Day! Goy! Kata na, may gani ako kubangan niya men. Dear Mary, today is red and you are yellow. When skies are dark, you will have It seems days gone so fast. Memories are the Hey, ikaw malagi na ikaw ay. Yan, may hapon yan. Sa isang sulyap mo ay nabihan ako. Para bang iba na ang lahat ng ito. Sa isang sulyap mo nabigayin ako. Hindi mo nila ibrate. Okay naman. Nag-antin ka. Yeah! Ano may rin? Subscribe to my channel guys ha. Madala siya kami kang nagkistanan. Mga boss. Happy Valentine's Day. Ayaw magiging kang kami right back. Go! Happy Valentine's Day. Sa isang sulyap mo ay nabihan ako. One eternity later. Naadlo ka lang sa babae niya. Miss, bye miss.
Happy Valentine's Day! Yawang dorong. More na akong surprise niyo, ma. Kap- What's up, mga boss? And karon na ako sa balay mga boss. Sa ito pagka ganiha mga boss, ug maragayang na yung mga ibanda nga mao ang filo mga boss. Madto sa CTU o si Jumi Hospital ug kinsa pa ito mga boss wa kay ila sa uban mga boss. And mo to mga boss, happy Valentine's Day sa tanan. Like, share, and subscribe. And i-click na po ng notification bell para updated mo sa tong musunod nga videos mga boss. It's Odi signing out. Peace.